Sa privilege speech po sa Senado ni Senator Lacson, ibinunyag po ng senador ang umano'y anomalya sa mga flood control projects sa Bawang River Basin sa lalawigan ng La Union. Ayon kay Lacson, wala umano sa Original National Expenditure Program or NEPA ang nasabing proyekto, ngunit bigla itong isinama sa General Appropriations Act or GAA. Mula sa orihinal na 100 million pesos, lumobo ang pondo para sa flood control na sa 967 million pesos para sa Nagilian at 623 million pesos para sa Bawang na nahati sa 7 packages na tig 89 million pesos bawat isa. Lahat umano ng kontrata ay napunta sa Silver Wolves Construction Corporation. Tinukoy din ni Lacson ang pattern ng mga tinatawag niyang distinct projects o yung cloned at ghost projects, mga proyektong depektibo, walang malinaw na disenyo, substandard at minsan ay hindi naman talaga naipatayo. Tinuligsa din ng senador ang umano'y sistema ng grid control kung saan halos 40% lamang ng pondong inilaan ang napupunta sa aktwal na konstruksyon dahil sa kickbacks at pork barrel schemes. Binigyang diin ni Lacson ang pangangailangan ng transparency at accountability sa paggasta ng pondo ng bayan upang masiguro na napupunta ito sa tamang proyekto. IFM News. IFM News. IFM News.